Yan naman mo. Anak no to ni nga baji nining. Katong imong anak baji ba? Mabawaan ka si Janet tangdon. Para dira. Si Lolita ko sa Maynila. Mau. Bakit kilala mo? Oh. Kaila mo na? Kaila ko Kaila mami si mong anak. Lorita. Bayo. Oh. Mag-iingat ka nun ay ha. Oh. Take care your wife. Oh. Hi, ano ka si tatay? Magaling sa tatay. Magaling yun, what's up? Magaling yun. Kaila ko nila na. Sino? Rowley. Role. Maniwang. Gagaw ka. Linda. So, Linda. Linda. Dahil Nila ni Palang. oh, palang dali. Linda. May palang, si Bunga. Isuong ko din, makaugikan. Yan nila ko. Ya, may pamilya. Wala. Si Ming Mayan. Lolo. Amigo kami ha, Lolong kuman. Si Lolong? Oo, ay mo At Lolo. Batangas. Ako rin kayo pangumusta po nun. Kung makita. Sinto, Dala nga. Dodong Logoy kami Maniwang. sana. Bataan naman ito. Saray na lang. Ilang Uban-uban kami sa Lolo. Sana. Kusanti may gasawa. Si Jakugihan. Kusanti gasawa. Jakugihan. Wanam si Lolong. Arang-arang nagpahintang. Ayo. Kung magkita kami pohon. Kung magkita kami, makabalik kong Manila, ako ka ay pangumusta. Oh. Pagkita ko niya Arang picture. ka. Ay, Kita. picture is Oh. Lang Lolo. Kita. Lugoy kami. Chris, kami sukad kami nag-eskwela guys ko. Lugoy kami na. Ikuan ako bang sa ito. May history at lang. Na. Ako nang ko ng Dinay ro. ato si Ning. Hindi. May ako ningning. Gagaw, debonte, ningning, debonte. Sa Amerikano, sa Amerikano. Oh, ay, dere lang. Chris. Ano mas sunto ni Kuan? Ay. Para may mga anak wala ka. Oh. Kay isa mga anak mga sinso. Ato Martin. Ari si Kuya. Martin si Bunga, San Vida.